TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Taktik, hilot massage, bonsi. TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko. Nay Aluha Estrada, 52 years old. Siya po ay 2 years nang na-stroke o paralyzed. Residente dito sa Bagong Silang, Caloocan City. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. Maraming salamat po mga kababayan ko. Okay. Tinggal lang kayo sa taas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay. Lingon sa kabila. Lingon. Okay. Tulak ko ha. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Isa pa. Dito pa. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Isa pa. 1. Last one. Kabila. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay. Isa pa. 1, 2. Okay lang? Okay lang? Ha? Masakit na? Last 1, 2, 3, 4. Very good. Yuko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Tingala. Last one na to ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Clockwise. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kabila. 1, 2, 3, 4, 5. Clockwise. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Pero yung iba mong nahihilo, maabot lang sila ng ano. 500. Sarap din sa iyong mukha, no? Yun na. Pagkarelak din, no? Diyan sa tapat may ganito na sila sa mukha. Yan si Papa Walang ganyan. Walang phone setting sila, tsaka yung kunwari, yung mga kalamnan mo na ano, tutulong mong
ano, yun lang. May kuryente-kuryente din sila. Wala silang kurente dyan. Talagang ano lang, parang hilot, ano lang talaga sila. Hilot lang. Hindi yun talagang ano, yung ganyan si wala. Sa mukha. Sa ulo meron, sa ulo, yung ginagawa dati ni ano, ano nito, balong. Chris yung Sino nila 500? 500? Oo. Pag umat-promo sila pag ano, 300. Oo, ang tao. Dito kasi, sila lang naman kasi meron ganyan eh, kahit sa taas. Mga massage lang ano naman, yung Thai massage, gano'n yung iba sa taas. Ito, hilot talaga, tsaka ball saving kasi. Kaya parang iba sa ano nila, iba sa ano ng mga tao. Pwede pa raw sila dyan. Hindi, mga ano lang, mamaya-maya, ano na yan. Minsan, nabot sila ng alas 9, gano'n.